May kayon padasen, iti na imas, ken. Sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti. Special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinidad, Benguet. Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Oh, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw, ka-Kailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, alas 6:54 na. Good morning na ibang nagsapa. Gawi-gawi sa iwakat agyo-agyo. Maptang dyan nagsapa son sekedo namin. At ito pumuli anyong ka-RNG, ang inyong ka-Z Radio. Peter Mauawang Wasing para sa ating usapang kongreso ngayong araw po naman ng Sabado. At siyempre, makakasama ko ang ating butihing congressman. Wala pong iba. Yung ating masipag at nataraking congressman Tibagyo. Congressman Mark Go, good morning. Ay, good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood sa Z Radio at RNG. Magandang umaga po sa inyo lahat. Okay, at para sa mga inyong mga katanungan naman, para sa ating butihing congressman, text po lamang yan 0999-30-70649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. At sasagutin niyan ng ating Congressman Mark Go. Okay, bago ang lahat, sir. Kumusta na kayo, sir? Okay naman tayo. Medyo busy lang the whole week today up to yesterday. Kasi tinatapos namin yung budget ng 2022. Yung deliberation namin, plenary na ngayon since last week up to this week. And we will finish yung deliberation at i-approve na namin ang budget sa House of Representatives by September 30, which is next Thursday. After the approval, magkakaroon na kami ng recess in time for the filing ng COCs ng iba't ibang kandidato sa buong Pilipinas. Oh, filing na. Filing na. So, yun. So, kailangan ma-approve yung budget. Ang budget na sinumite sa amin ng ating Pangulo ay 5.024 trillion, which is about 500 billion higher than the 2021 budget of 4.5 trillion. So yun, and in-expect namin na ang Senado, pagkabalik namin by November 3, ito na yung tatalakay nila at ipa-finalize nila and give their approval on the proposed budget. And after that, of course, magkakaroon ng BICAM. Ito yung Bicameral Conference Committee na kung merong mga iba't ibang provisions sa aming version na wala dun sa Senado, i-reconcile nila ito. And from there, before probably end of November, matatapos ng Senado ito. And the BICAM by probably first week of December, matatapos yung BICAM. And this will be submitted to the President by probably middle part of December. And the President is expected na i-approve nito before the end of December. Para ang effectivity nito will be January 1, 2022 at implement na nun yung budget na yon, no? Kasi kung hindi ma-approve ng Presidente before December 30, 2021, magkakaroon tayo yung tinatawag nating reenacted budget. Which means na yung dating budget natin ng 2021 ay yun ang gagamitin sa 2022. So kailangan ma-approve natin itong budget na ito para ma-implement effective January 1, 2022. Okay. At binabati natin Sir Kong, ang ating mga viewers, nandyan naman si Teresita Ginyawan de la Peña is watching, Irene Vanessa is watching, at yung ating kasama naman dito, Shikaina Kudaw. Good morning, Kap. Good morning, Shikaina. And kay Shirley Ubagan, good morning, my congressman. Askuman update na diyan ay continuing education for those who are interested to take the medical course. Native of Baguio City, Daytoy, anak ko nga interested, congressman,
Thanks much. Yeah, well, dalawa ang ano dyan. Ano. Unang-una, yung implementing rules and regulations nung doktor para sa bayan ay hindi pa na-release ng CHED. And nagkaroon na ng consultation ito and we expect na i-release ng CHED yung IRR together with the Department of Health within this month, if not next month ito. Yung pangalawa naman, dun sa budget hearing namin sa CHED, nag-recommend ang CHED ng 1 billion initial budget para sa doktor na para sa bayan. However, this budget was not approved by the Department of Budget and Management at ito ay ating ipupus sa Tuesday kasi we will discuss sa plenary yung budget ng CHED at bilang chairman ng Committee on Higher Education at saka sa isang author tayo dun sa Doktor para sa Bayan, gusto natin masama itong budget na 1 billion pesos para yung mga estudyante natin na mag-apply dito ay mako-consider natin. Ano? So ito yung gagawin natin by Tuesday and we hope that this budget na initially proposed by CHED na 1 billion will be included in the 2022 budget para pag-implement ito siguradong mabigyan ng pondo ang iba't ibang paaralan na tatanggap ng mga estudyante. So nilagay nyo na yung para sa 2022 budget? Yes, itong 1 billion actually ang recommend ng CHED sa DBM pero ang DBM medyo hindi sila pumayag dito kaya inuulit natin yung additional na budget na yan na 1 billion para ma-implement na natin as soon as possible itong doktor para sa bayan. No, maganda yan. At may mahal mag-aral ng medisina. Yes, per semester dyan. Kung ikaw ay mag-aral sa mga private universities, ay magkano? 200? 250,000 per semester. Oo. Per semester yata, Oo. 500,000 eh. Ganun ba? Siguro yung mga malalaking universidad yon. Pero dito sa atin sa SLU, merong College of Medicine dyan, mga ganong amount, 250,000 per semester. Of course, yung related cost mo, ano yan, siguro abot ng ganon. But ito nga, pag na-implement na ito at mapili ka, libre yan. Lahat yan. Tuition, miscellaneous, pati na yung board and lodging mo. No? Kasama yan. Uniforme. Including kung ikaw ay natapos na ng medisina, magte-take ka ng board exam, yung cost mo sa pagte-take ng board exam, libre yan. No? 100%. No? Kasama yon. Kasama yon. Ang responsibilidad mo lang ay pag ikaw ay nakatapos at pumasa sa board exam, ikaw ay magsisilbi sa iyong sariling probinsya, munisipyo na mayroong ospital. Doon ka, ang ano dyan, for every 1 year of scholarship, dapat nagsisilbi ka ng 1 taon sa iyong munisipalidad, probinsya o city na kung saan na mayroong ospital. Pero pag ikaw naman ay na-hire under this program, may sweldo ka gaya ng isang regular na doktor. Kanya lang yung pagsisilban mo, yung lugar. Yes, kung saan ka galing. Halimbawa, galing ka ng Kiangan Ipugaw, doon ka maging doktor sa isang either a health center doon, a district hospital, or a provincial hospital in that particular area. Kasi gusto natin lahat ng mga probinsya, munisipyo sa buong bansa ay magkakaroon ng at least 1 doktor. Sa more than 1,500 municipalities sa ating bansa, including cities, ang walang doktor ay mahigit na 200 munisipyo ang walang doktor. No, yung ibang mga kababayan natin, di pa nga sila nakakita ng doktor. Oo. Ngayon, ang dahilan dyan ay yung ating mga doktor ay pumupunta sa ganito, mga metropolitan or urbanized cities kasi ang practice nila ay dito. No? At yung iba naman dahil siguro for economic reason nag-abroad sila, doon sila nagiging doktor. So gusto natin bago nila gawin yan dito muna sa kanilang mga probinsya. 4 na taon. Oh yes, 4 na taon. Kung 4 na taon yan,
4 na taon kang magsisilbi sa iyong barangay o sa iyong munisipyo, no? Pero ikaw naman ay mabibigyan ng sweldo kagaya ng isang regular na doktor. Okay, at binabati rin natin George Hangka is watching. Maraming salamat, George. At siyempre, sa lahat po ng mga nagwa-watching, sa lahat ng mga nakikinig sa atin sa 98.7 sa radio, magandang umaga po sa inyong lahat. At inulit ko po yung ating text line, 0999-3070649. Yes, Kong. Yeah, yung mga nag-text kanina, tayo yung nagpapasalamat sa kanila at binabati natin sila ng isang magandang umaga. At ako'y talagang natutuwa rito every time nandito tayo, Peter. I'm sure in the other programs mo rin, napakadaming nakikinig at nanonood at makikita natin sa engagement nila sa atin by the text messages that they are sending us. Kaya very inspiring yung mga ganong nakikita natin sa ating mga listeners at mga nanonood dito sa iyong programa. Okay, Kong, meron ng mga nauna ritong text. Pwede na nating basahin. Yes, sige. Oo. Galing kay 93, good morning, Captain Congressman. Adaman tidwa nga question ko kay ni Congressman, maihabol nga ta. Ito yung una. Maihabol nga ta nga mapirma ni President Duterte J. Autonomy ti Cordillera. At ang pangalawa, hanya ti update ti J. Bliss Development Authority. Gamin less than 1 year ang tinabati nga time ti agdamang administrasyon kat adu pa iti mas priority nga bill. Okay? Ang unang katanungan, Yes, tungkol sa mahabol autonomy. kaya? Yes, well, una, gusto kong i-update sila, no? Yung Committee on Local Government, na-approve na yung substitute bill na resulta ng what we call Technical Working Group. Okay. Na-approve na yon sa Committee on Local Government. At pagkatapos ng Committee on Local Government, ito'y napunta sa Committee on Ways and Means. Yung Committee on Ways and Means is in charge of the tax angle of this particular bill, no? At ito'y na-approve na rin. Member ako ng Technical Working Group and 2 weeks ago, the substitute bill with respect to the tax provision of this autonomy bill was already approved by the Committee on Ways and Means. Right now, it's with the Committee on Appropriation. Okay. Ngayon, we are pushing it sana na talakayin ito last week and this week, but because of the budget, no, hindi na isama sa agenda ng Committee on Appropriation. So we will have this discussed in the Committee on Appropriation by early or second week of October. Okay, while we are on recess. Pagbalik namin ito, pag na-approve sa Committee on Appropriation, pagbalik namin, this can be presented to the Committee on Rules at ang Committee on Rules will decide to schedule it for deliberation sa plenary for possible approval on second reading. So, November yon, no? So, magre-recess kami no October 1, tapos babalik kami ng November 3. So, probably that week of November 3, we can deliberate it sa plenary itong ating bill on the regional autonomy. At pag ito'y na-approve on second reading during that week, pwedeng the following week can be approved on third and final reading. So, November yan. Okay. So, ang Senate naman, meron namang counterpart bill ito. May bill na pinal si Senator Miguel Zubiri of similar bill. Ngayon, but they have to wait itong version natin bago sila mag-deliberate sa plenary tungkol dito sa bill na ito. So probably by early December, pwedeng talakayin na ng Senado itong bill na ito. Early December. Early December. And by December 17, magre-recess uli kami because of the Christmas. No? Okay. Yon. By January, babalik ulit kami until February. So very tight yung schedule, but we are hoping that the Senate will really work on this kasi meron namang counterpart bill dun sa Senate. So if we'll be lucky, this will be approved before we adjourn sine die nitong 18 Congress. So yun tungkol sa autonomy yun. Tungkol naman sa BLIS, yung BLIS, ito yung Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablantuba, and Tublay Development Authority. Ako ang principal author ng bill na yan. Na-approve na ito
na sa Senado na ito, sa committee ng local government sa Senate under Senator Francis Tolentino. So, and we are pushing na ito'y pwedeng talakayin na rin sa committee ng local government sa Senado. So, pag na-approve ito sa Committee on Local Government, tuloy-tuloy na yan. So, we are hoping that this will also be approved before the end of the 18th Congress, itong Bliss Development Authority Bill natin. Okay. At binabati rin natin from Tarlac, Santa Ignacia, Tarlac. Naimbag nga bigat kanya yung adwa idol ka, Peter kan Apo Congressman. Attorney sabi niya, pinalitan ko na lang ng Congressman. Hindi po attorney si Congressman Margo. Watching here in Santa Ignacia, Tarlac po na. Oo, naimbag agsapa kada kayo amin, DJ Santa Ignacia. Tarlac. din kayo, sir, Tarlac. Pero kami, dito kami sa Tarlac dati. Okay. Matagal na tayo wala doon, 1975 pa. Matagal na. Matagal na. So that's about 46 years. Tagal na yon. Mas matagal ako dito sa Baguio. Kaysa doon sa Tarlac. 46 years. So, oo. At galing naman ito kay Joy. Hello po Kapen Congressman. Kudos to you Congressman Marco for being proactive and resolving the Beneco issue. We see your good intention for the sake of MCOs. Engineer Licuban is still the recognized signing authority according to Department of Energy. Yes, actually, the other day, nandun uli ang Department of Energy at saka yung NEA dun sa deliberation ng kanilang budget sa plenary ngayon. Okay. So, tinanong nung isa sa mga congresswomen namin, si Congresswoman Kimbo, kung sino ngayon ang general manager ng Beneco. At sinabi nila na ang general manager ay si Engineer Licoben. Oo, yun. Pero yun nga, they would like to confirm kung it is true that there are now 2 general managers in Beneco. And sabi naman ng NEA, yes, there are. Oo. But because of the principle of sub judice, gusto nilang wag mo nang talakayin yung tungkol sa Beneco. Because there is a pending case before the Court of Appeals on who is going to be or who is the general manager of Beneco. No? But the first question that was asked is, sino ba ang general manager ngayon ng Beneco? Ang sinabi nga si Engineer Mel Licoben. Sinong sumagot doon? Yung sponsor ng bill, si Congressman Manix Talipe. Siya ang ng Zamboanga. Okay. Kasi siyang sponsor ng budget ng Department of Energy at saka ng NEA at saka yung ERC and other attached agencies of the Department of Energy. Yun. At galing naman kay, eto, nasagot na yung Bliss, no? Galing ito kay 6-7, good morning ka Peter at Congressman Marco, Cora Binwick, listening over the radio, Upper Aquari Barangay. Ay salamat sa iyong pakikinig, Cora, at good morning sa iyo at sa ating mga kababayan dyan sa Upper Aquari. Galing naman ito kay 7-2, Blessed Day ka Penkong, pagidamag man kini Congressman, no niya di programa da di 80 ngagpangato ti tawon nga senior, i-apply ko kumat ni katugangak 80-90 tawon na tatanga tawon. Ano yung bill natin dyan, pero hindi pa na-approve yung bill natin eh. Yung bill natin, ibigyan ng 25,000 yung mga senior citizens natin na mag-reach ng 85. Pag 90, another 25,000. 95 is 50,000. Pag nag-reach siya ng 100, he gets the 100,000. Pero yon ay approve pa lang sa Committee on Senior Citizens. And hindi pa na-approve sa House of Representatives. Okay. Ipapollow up natin yan para sana ma-approve ito before we end our 18th Congress. Okay. Ano yung nakalagay sa bill, sir? Bill ko, 85 ka, 25,000. Pag 85 ka? Pag 90 ka, another 25. Okay. Okay, pag 95 ka, 50,000. Yun. Pag 100 ka,
100,000. 100,000. Oo. So, ibig sabihin yan, kapag nag-85 ka, meron ka nang tatanggapin. Na 25. Hanggang sa abutin mo yung 100, meron Yes. ka pa rin tatanggapin. Yes. O kasi ngayon ang batas natin when you reach 100, that's the time you get to 100,000. Okay. Pero 85 ka, 90, 95 wala kang tatanggapin ngayon under our existing law. Okay. So, pagka na-approve yung bill na yan, sir, 85 ka lang, may 25 ka na. 85 ka na, kanya lang, kung lampas ka na ng 85, Oh, aantayin mo na yung 90. 90, yes. Oo. Okay. 25 ulit. So, pag 25, 90. oo. O kung ba, 85 ka ngayon, na-approve yung batas, 25. Nag-reach ka ng 90, you get another 25. Eh kung na-approve yung batas sa 86 ka, O 86 ka, we will put that in the IRR na pwede kang makonsider na bigyan, pero kailangan may provision doon. Ilalagay yan, pwede lang. Like say for example, if you reach 85, upon approval of this bill, one year before or after, 85 ka, pwede kang makatanggap ng 25,000. Pero kailangan merong specific IRR provision na sinasabi yon. so lumalabas dito, Congressman, na pag na-aprobahan ito at mag-85 ka, hanggang sa abutin mo yung 100, mga 200,000. 200,000. Ngayon kasi, tatanggap ka lang ng 100,000 pag nag-reach ka ng 100. Ngayon. Pag 85 ka, 90, 95, wala kang tatanggapin. Yun yung provision ngayon. Ba't di nyo ginawang 75? Well, alam mo, malaking pondo ito. Kailangan. Oo. So, pag 75, matagal pa rin naman yan eh. Pero maraming, matutuwa ito pag na-approve ito. Kaysa naman yung kasi ngayon yung bill natin, 100, ano? Ngayon, mas maganda na yun. At least sa 85, meron na. Yes, 85. Kasi yung batas na yan. Hindi na bill yung 100 eh. So, okay, sa ating texter 372 or 272, hindi pa po approve yung kuha na yan, yung bill na yan. Galing naman kay 89, good morning Kap, Sino kabalubal ni Congressman Golata Tirumuar? Mukhang wala eh. Salamat, wala na sana. Diba? Wala akong naririnig eh. Oo nga. Yun nga. Parang wala eh. Thank you. Probably bonus natin to. Diba? Galing naman kay 93. Thanks, Congressman na lagip ko, J. Bliss. Gapo, J. Inbaga nila kay Gordon nga mapapantay yung ay Gurot, J. Manila, tapnog palimos. Ang chairman ngayon ng local government ay si Senator Francis Tolentino. So yung bill natin tungkol sa Bliss ay nandun ngayon sa opisina ni Senator Francis Tolentino. Okay. Yun, in relation to that, yung ating bill naman, revising the charter of the City of Baguio, na-approve na on second reading sa Senado. And by Monday, this Monday or Tuesday, approve na ng Senado on third and final reading. Yun. Pag na-approve yan, yun na, susunod na yan, paperman na ng presidente. And of course, kung merong difference dun sa original na bill na pinail ko with that of the version of the Senate, magkakaroon ulit ng BICAM. Once we resolve the differences, if there are any, magba-BICAM tayo. At pag na-approve ito, pupunta na sa kay presidente. Yun. Ang ating oras, alas 11:17 na. Galing naman ito kay 67. Congratulations, Congressman Mark Go, sa approved Senate bill sa National Park ng Cannon Road, House Bill mo. Galing kay Manang Cora Binwick. Yeah, ito yung total rehabilitation ng Cannon Road to make it an all-weather road. Okay. Yun. Ang buong stretch ng Cannon Road from Camp 1 to Camp 8. No, yung Camp 1 to Camp 6, yun ang Tuba Benguet. Yung Baguio is Camp 7 to Camp 8. Yun ang Baguio. Ngayon, what we wanted is magkaroon ng sort of an honest to goodness rehabilitation, total rehabilitation of Cannon Road to make it an all-weather road that is safe, and at the same time, yung convenience ng tao will be the most important here. Pag sila'y pumanik, bumaba ng Baguio.
So, in-expect natin na approve na ito sa Senate. Okay. So, pipirma na ng presidente yan in the next few weeks. No? Pag na-approve yan, the Department of Public Works and Highways is mandated to do a total rehabilitation. Para magawa ko yan, kailangan magkaroon muna ng scientific and technical study of the whole stretch of Cannon Road para ma-identify nila yung mga talagang critical areas na dapat either ayusin o kaya ilagyan ng kamukha sa Marcos Highway, merong viaduct dyan. So totalo ito para hindi na yung on and off nakasara. Pag nagkaroon lang ng medyo malakas na ulan, nag-erode yung Cannon Road. So gusto natin maiwasan yung ganyan. Mawala na itong mga landslides na nangyayari at maging all-weather nga ito. So, Passable, safe, itong gusto natin. So pag-aaralan ng DPWH yan para malaman natin ang budget. Yes, actually hindi lang yung budget kundi ano ba talagang dapat gawin. Okay. No? Actually, I heard from DPWH that they have contracted yung Asian Development Bank either through a grant or it's funded by the government para magawa nila yung technical study. Napaka-importante nun no? Kahit na inaayos nila ngayon, pag mayroong malakas na ulan, nakakaroon uli ng landslide, that means hindi talaga naayos. No? Ito ba sir magmula lang sa parte lang ng Baguio o Yung hanggang sa opening, La Union? yung opening ng going to Baguio, kailangan maayos din yon. So kasama ang La Union. Yeah, certain part of La Union Tsaka Benguet. at saka Benguet. Tuba, hanggang Baguio, hanggang Camp 8. Okay. Yun kailangan. At saka kailangan nating mapaganda rin yung Cannon Road. Ma-maintain natin yung scenic, iconic view natin dyan sa Cannon Road. Tsaka maganda kasi itong view sa Quezon sir Yes, oo. Kaya magandang ayusin to dahil maganda yung view. Oo, kasi yung mga ibang daan, mga bridges, ginagawa sa ibang probinsya, napakaganda. Tayo nandito na We just have to maintain it. Ayusin lang. Ayusin lang. Gawing all weather. No, hindi yung on and off nagsasara. Di ba? So ibig sabihin nito, pipirmahan na lamang ni Presidente Duterte pagkatapos pag-aaralan na ng DPWH. Ginagawa na nilang pag-aaral ngayon while this bill is ongoing. Okay. Oo, sa House at saka sa Senate. So pwede na palang umpisahan next year. Yes, hopefully maayos na yan Okay. Oo. At binabati rin natin Psycho, Congressman Go for Gold. Kitad dayon piman, di bali last term na, adumati naramidan na. Go for the gold daw, sir. Gold. Hanggang sa last term mo, Oo. Well, we'll do our best. Yung pag tayo ay nabigyan ulit ng pagkakataon ng ating mga kababayan, lalo nating dodoble yung effort natin. Naman. At ma-maintain natin yung ating pagsisibel ng tapat, mahusay, at walang halong pansariling kapakanan. Panay para sa bayan to. So kung kayo ay maluklok sa third term, parang meron pa kayong 4 years magmula ngayon. Yes, additional kasi additional. hindi pa tapos itong second term natin. Gawin na nating bonus yung third term. Yeah, bonus yan. Lalo na nating yun nga, pag-ibayuin yung ating gagawin para sa ating bayan. Yes, sir. At pagtulong sa mga kababayan natin dito sa lungsod ng Baguio. As a matter of fact, yung mga iba natin natutulungan dito ay hindi lamang taga Baguio, pati na yung mga nandyan sa Cordillera. At sa mga batas natin, hindi lamang para sa Baguio ito. Okay. Kamukha ng Cannon Road, hindi lang naman ang Benguet ang Baguio ang nakikinabang dito, kundi pati na yung mga tao na galing sa ibang lugar. Diba? Sabi ko nga, hindi ka Pilipino kung hindi ka nakapunta ng Baguio. Oo, kasi, diba? Baguio is the summer capital of the country. Oo naman. Diba? So, kailangan lahat ng Pilipino ay mabisita nila at makita nila yung kagandahan ng Baguio at yung kagandahan ng puso ng ating mga kababayan dito sa Baguio at sa Cordillera. At nabanggit nyo na rin ng Benguet, meron na rin tayong usapang kongreso ng Benguet. Meron ba? Okay. Meron na rin. Oo, So, every Tuesday at Thursday yan, 10 o'clock to 11 o'clock. Tigi isang oras lang. Ganon. Mas ano pala, 2 araw si Congressman Eric Yap. Hindi, ang makakasama ko dito na host, siguro,
Ang makakasama ko dito na host, si former Mayor Oscar Camantiles. Okay. Ipapasok namin si Congressman Eric Yap siguro virtual. Okay. Good. Oo. Para malaman din ng ating mga kababayan sa Benguet naman kung ano naman yung nagagawang mga bill o mga project ng ating congressman ng Kabenguetan. Yes, tama yun. I think maganda yun. Yun ang mga tinatanong sa atin dati, Yes, di ba? sir. And I think this program will have more opportunity. Makokompleto natin. Yes, oo. Baguio at Benguet na. Susunod yan, yung buong Cordillera, sina Pwede rin. Congressman Mangawang of Ayun. Kalinga, di ba? Congressman Dalog. Congressman Dalog ng Mountain Province, Ayun. Congressman ng Apayao, si Pwede. Congressman Elias Bulot, Yan. tapos si Congressman Chungalao from Pwede rin. Ifugao, Hanggang Tugigaraw na. hanggang Abra, Hanggang si Abra. Congressman JB Bernos. Yan. I think and I think itong RNG can cover the whole Cordillera, no? Pwede naman. Plus yung C Radio. Pwede, sir. Yeah, Tig isang araw ang isa. Wala ka ng ibang programa, Wala no? na, Kundi, puro kongreso na lang. Nandyan din nanonood sa atin Grace Mayos. si Good Grace. Banana, good morning to our working congressman, Kap. Ay, wala nang tatalo kay congressman. The best ever and excellent. Sabi ni Yes, Grace. thank you. Thank you, Kagawad Grace. Na-miss ka namin eh. Inimbita ko si Kagawad Grace nung nakaraang linggo. Medyo busy yata siya. Busy. Oo. Meron na kayong lineup para sa filing? Wala pa kaming final but we'll be meeting the next few days. Okay, sige Oo. sir. Medyo medyo mabigat itong grupo namin ngayon kasi gusto nilang tumakbo ng mataas na posisyon eh. Kaya ang hirap nito mag-decide eh. May- Can you imagine na mga kasama mo the same position that they are running ngayon eh. Oo. O they wish to file their certificate of candidacy on the same position. Kailangan na maayos yan. Oo nga eh. Oo. Ito galing naman kay 07, if the decision of CA or Supreme Court will be favorable to the Board of Directors of Beneco, then it will be regarded as an example or guide to be considered in subsequent similar circumstances. It will become a precedent to all electric cooperative nationwide which will jeopardize and endanger Republic Act 10531, wherein the powers and function of NEA will be completely compromised. I have a strong belief that the courts are intelligent enough to decide on the issue to avoid legal consequences. Sabi naman ni 07. Well, I think kumbaga sa sub judice ngayon yung case na yan, mahirap pag-usapan ngayon yan dahil meron tayong na court kaso dun sa no. Pero hindi naman siguro magiging it will jeopardize yung operation ng ng electric cooperative. As a matter of fact, tama yung sabi ng ating texter. Ito iniintay lahat ng ating mga electric cooperative. Ang question lang dito, just like when we had this meeting in the Committee on Energy, ang tanong ko lang who has the authority to appoint the general manager of an electric cooperative? Is it the Board of Administrators of NEA or the Board of Directors of the electric cooperative? Meron namang dyan meron namang guidelines na pinalabas ang NEA, yung Memorandum Circular 2017-035 na ang may kapangyarihan ay ang electric cooperative subject to the guidelines set forth by NEA. Yun. Although they have the supervisory function dun sa operation ng electric cooperative, but in that Memorandum 2017-035, ang nakalagay doon, ang may authority ang Board of Directors ng electric cooperative. Provided, yun nga, may guidelines na yung NEA. Yung bang NEA under ng DOE? Yes, isang attached agency ng NEA, ng Department of Energy. Yung NEA. NEA.
National Electrification Administration. So yung hinihingi ng DOE na budget, na-aprobahan na. Ako, actually, I supported the budget of DOE. As a matter of fact, I was even asking if they need more budget. No, kung ano yon. And I asked the Department of Energy if and when this budget will... kasi ang nangyari, they submitted a budget but it's lower than what was approved. No, itong na-approve, lower than what they have recommended. So I asked, will this affect your operation if we will just have the same budget as approved by the Department of Budget? Sabi nila, okay daw. So I expressed my support to the budget of NEA. But at the same time, if and when we have excess budget, we can add additional budget for the Department of Energy, considering that they play a key role in ensuring that we have the necessary power for the entire country, no? So ito 'yon. So ang NEA naman, yun nga, isang napaka-importanting issue na dapat nilang i-resolve. Ito nga 'yon. Sino talaga may kapangyarihan, no? So the court will decide on this, the Court of Appeals, kasi there is a petition filed before the Court of Appeals. So habang yan nasa korte, ang ating general manager, si Engineer Licuben. Actually, dalawa sila ngayon eh. Pero nabanggit yata ninyo kanina. Yeah, yung sinabi ng DOE. yun, tinanong, who is the one very catchy yung yung question eh. And at the outset, ang sagot nila, ang general manager ngayon ay si Licoben. Oo. Tapos, bakit sabi ng interpellator, bakit dalawa ngayon ang, how do you resolve that? Tapos sagot nila, no, that will be resolved by the, by the court, itong Court of Appeals. Hindi po pwede na ang NEA mag-resolve. Dapat nga eh. Pwede na lang i-resolve yan eh. They have to simply respect the decision of the cooperative. Tapos na. Tapos na yan. Pag ganun ang decision nila. But of course, I don't know if that's what they want to do. At, definitely, hindi yun ang gusto nilang gawin. They just want to wait for the decision of the Court of Appeals. Yeah. Okay. So yan, antayin natin ng korte. Galing naman ito kay 55. Good morning, Captain Congressman Go. Wala po siguro kayong katunggali sa Congress sa May 9, 2022. Maganda po ang mga nagawa nyo sa Congress. Nakikiramay din po ako kay Attorney Benny Carantes galing kay Gordon Montserrat. Thank you very much. Siguro wala nga tayong sana ganun nga mangyayari. Of course, nakikiramay din tayo kay dating prosecutor Benny Carantes. Nandun tayo sa kanilang wake the other day at alam natin na maraming nalulungkot sa kanyang pagkamatay. He's a very good writer, di ba? Kung babasahin mo ang Midland Courier, ang unang titingnan mo dyan, yung artikulo ng ating yumaong Benny Carantes, yung kanyang opposite connection. No? Lagi kong sinusubaybayan. Yun. Kasi very interesting yung kanyang column, especially when he deals with politics, di ba? Oo. So, again, sa kanyang mga kamag-anak, pamilya, kami po ay nakikiramay sa pagkamatay ni Attorney Benny Carantes. Okay, condolence po sa pamilya Carantes. Ang ating oras alas 11:32 na. Kita nyo, Kap, Congressman, napigsa kayo dito ay Tarlac. Galing kay Ace naman. Maraming salamat, Ace. At kay 93 naman, last question mga sir. Ipatbadamag di friend kung agad-adal ti chemical engineering no adda kano ti biosecurity law iti Pilipinas. Thank you. Ano kaya ang gusto niyang dyan? Biosecurity law. Ano bang gusto niyang gawin natin doon? Tinanong kung meron daw ganung batas. Well, biosecurity. I think we need to check kung anong gusto niya sabihin doon. Marami tayong batas no? At ngayon, ang dami pang ginagawang batas. Thousands of bills are filed in Congress and kung titignan mo yung mga
bills na na-file nitong 18 Congress ay may ng 10,000. No? So, I'll check kung meron nga tayong batas na na-file o batas na tungkol sa biosecurity. Okay. Titingnan natin yon and we'll check. Galing naman kay 241. Good morning, Kap and Gong, para sa kaalaman ng lahat. Ano yung BLIS? Paki-explain naman po. Salamat. Well, ang BLIS po kasi, tawag natin yan, BLIS, it's an acronym for Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, and Tublay. Ang gusto natin, magkaroon ng development authority that will coordinate the development of the 5 municipalities in the city of Baguio. What we wanted is there is a strong synergy among these different municipalities Okay. at saka yung city of Baguio. Yung development, hindi lang focus sa isang lugar, kundi yung buong BLIS area. So magkakaroon ng isang development authority that will work in coordinating all the efforts of the various municipalities. And what we wanted is, pag may issue tayo halimbawa sa garbage, so waste management, dapat hindi lang isang munisipyo or syudad ang mag-handle nito, kundi yung buo. And that can only be done if we have an authority. Kamukha ng Metro Manila Authority sa Metro Manila. No? Ito yung napaka-importante ito. Hindi lang sa garbage, pati na sa the whole waste management concern natin. Yung mga infrastruktura, kailangan coordinated itong lahat ng efforts nito. No? Yung mga plano sa traffic, kasama rin dito. Yung pag-protect ng environment, hindi pwedeng Baguio lang o ang La Trinidad lang, kundi the whole BLIS. What cannot be done by one city or one municipality, we can bring it up dito sa Development Authority. Tutulungan para magkaroon ng synergy. Yun yung ano natin dyan. So magkakaroon ng ano dyan, kumbaga sa general manager, parang ano yan we want that all the services that are needed by all the municipalities in the BLIS area at saka yung city will be addressed through this development authority. Okay. At ang ating oras, alas 11:35 na, at ang bahaging yan, iatid po naman sa atin ng ating BBS Colleges. Ang ating BBS Colleges naman ay accredited ng DOTR para mag-offer ng driving katulad ng theoretical at practical driving courses. Theoretical driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday starting 8 o'clock to 2 o'clock in the afternoon, while 8 hours PDC is by schedule including night driving. Ang ating BBS Colleges maneuvering site ay matatagpuan sa Longlong, Pugis, La Trinidad, Benguet. Free shuttle for PDC from KM5 going to the school maneuvering site. At ang kanilang mga driving vehicles, 2020 Toyota Innova manual, 2018 Toyota Fortuner na automatic. At ang kanilang mga package fees para sa motorsiklo 6,000. Para sa mga four-wheel vehicles, 8,000 naman. So para sa mga iba pang detalye, pasyalan po ang ating BBS Colleges na matatagpuan dyan sa Kilometer 5 La Trinidad, Benguet, o di kaya tawagan ang kanilang registrar sa kanilang telepono 422-4992 or at 0908-866-5299. At nandyan din ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa Albergo Hotel, malapit sa Mansion House at dyan sa may Wright Park. At yung ating Kurirang Enterprises or Kurirang Merchandise na matatagpuan dyan sa may Nagilian Road at Abanao Street. Marami pong dating na mga galing sa Korea at marami po tayong mapagpipilian dyan. So pasyalan po sila sa Abanao at dyan sa may Nagilian ang ating Kurirang Merchandise. Andyan din ang ating St. Joseph Driving School. The best way to start your driving and ultimate partner in safe driving is at St. Joseph Driving School. For enquiries, pakikontak po si Ma'am Julissa Kilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. At siyempre,
Kasama pa rin natin ang ating butihing congressman ng ating syudad ng Baguio, Congressman Mark Go. At binabati natin ang ating mga humabol dito na nanonood, Congressman. Nandyan si Rafael Milagros Clemente Docosin is watching. Shirley Santos is watching. Jen Sim, Cap Angulo. Saan ba tayo? Something is going on. Alam na this. Ano yung magulo, Jen? Hindi ko alam kung ano yung magulo. Hindi yung kayang binay ko. Pansamantala, ganun na lang muna ang setup. Yeah, hopefully this will be resolved by the courts very soon. Iniisip ko lang kung sino magbibigay ng sahod dun sa isa. Well, according to the answer of Congressman Dalipe during the interpellation sa Committee on Appropriation tungkol dun sa DOE budget, ay ang yung si Lecoben banggit kahapon makalawa. Oo. So yung magsusweldo ngayon kung siya ang napili ng siguro retroactive na lang yan. Retroactive Retroactive, na lang. Kung sakaling sa bandang huli, siya yung maluklok. Yes, retroactive siyempre. So maraming tatanggapin after, let's say na-decide yan, after 6 months, 12 months. Pero mukhang matagal yan, lalo na sa korte natin. Mukhang abutin ng taon to lalo na pandemya ngayon. Pagdating sa mga court hearings, mukhang suspendido pa yata yung mga hearings ng mga Pwede, korte. mayroong mga online hearing din. Pwede. Tsaka kung magsabit lang sila ng mga position paper nila, yung mga counter affidavit after an affidavit is presented by the other party, yung mga ganun. Ayun. So, si Engineer Licoben lang ang sasahod, ang may sweldo. Well, that's what I assume, no? Oo. Galing kay 583, good morning Kong and Kap, kaluklukat ko lang tiradyok tatay, kat nanggag ko jay last topic yu ti doktor para sa bayan. Kasat no ba ti agablay sir, mabalin ba nga agablay di anak ko, grade 12 na lang tatan, taga dito'y kami Benguet. Intay na natin yung implementing rules and regulations. Kasi isa pang dito mandato nung bill natin, kailangan there should be one state university na merong College of Medicine by region. Ay, okay. Kailangan meron. So siguro kung halimbawa ikaw ay taga Mountain Province, pwedeng hindi. Walang medical school doon. Dito sa atin. Sa Private, Baguio. pwedeng pumunta ka sa private. Pwede. Oo. Kasi wala tayong public university rito na nag-offer ng College of Medicine. I don't know, ang Benguet State University, baka later on they can put up a College of Medicine there. Pero kailangan meron kang ospital. Pero kung merong ospital doon sa lugar mo, doon ka na mag-aral kung merong medical school. Oo, pero wala naman dito sa Cordillera na merong ospital, wala namang medical school Parang doon. dito lang sa Baguio. Oo, SLU, meron tayong ospital dyan at merong College of Medicine. Meron din akong alam sa Ilocosur. Yun. Yung UNP. ngayon. Oo. Meron yun. UNP nga ba yun? Ito yung private ba yun or public? Public yata. Public yun. Okay. University of Northern Philippines. Yun. UNP. Meron din sa La Union. La Union. Yung Don Mariano Memorial State University. Okay. So kung ikaw ay na-qualify dito para pag-aralin ng gobyerno, pwede kang pumunta sa SLU, pwede kang pumunta sa Ilocosur. Basta't ma-approve yung yung application mo. Okay. At sa ating texter na nagtatanong tungkol dito sa Doktor para sa Bayan na scholarship, ito po hindi pa po approve. Antayin po natin. Approve na yon, yung implementing rules and regulations lang. I-release yun. IRR na lang. IRR na lang. Oo. Okay. So mga next year na. Hindi, itong next month na ito, I hope CHED will release yung IRR. Okay. Para may guideline yung mga kababayan natin kung paano mag-apply. Kasi nandun yan At anong mga requirements. Meron bang bilang ito, sir, kada munisipyo o syudad? Halimbawa ang lang dyan, at least one per municipality. One? Oo, at least one. Kaya ang budget na linagay ng CHED dito ay 1 billion pesos. So, i-divide mo na lang yan. Let's assume na 200,000 ang bawat semester.
So 400,000, 1 billion divided by 400,000 yung initial. Okay. Kasi tuloy-tuloy yan eh. Pagka sinabi natin, sir, na at least 1, ibig sabihin pwede yung 2. Pwedeng, yes, more than 1. Okay. At kay 1-0, Kap, Macau Maday Tabinay ko. Concert tayo, kunana. Okay? Yung ating texter na isa sawa na daw sa Pinay ko Oo issue. nga, oo nga. Kaya subjudice, wag na natin talakayin. Oo. Oo. Good morning mga sir, madamag ko man, manipo din nagtugawan Jedwang at GM di Binay ko. Oy, Binay ko pa rin to. Alam mo, ang ibig sabihin ng Peter, yung ating mga kababayan dito sa Baguio, saka sa Benguet, alam nila yung nangyayari sa bayan natin. Concerned sila kaya nagtatanong. Okay. Di ba? Ito may katanungan naman dito. Nanibod din nagtugaw Jedwang at GM. Ngin mato ti Bilmi. Affected ti panag nga to ti bill jay nagtugawan da. Idi 200 plus pesos ti baybayadan mi. Tata, naging 500 plus pesos. Ti appliance mi dito ka TV, ref, can radio. Dati daw, 200 lang yung kanilang bill. Ngayon daw, 500. Ito kaya naka-apekto daw. No, it has nothing to do with the, ano yan, kasi ang metro mo, ang binabayar mo dyan, yung konsumo mo. Hindi yung kung because of this problem. Oo, hindi. It has nothing to do with that. It's basically your consumption. At saka yung rate ng bineko. Okay. Oo. At ito naman kay Connie Paul, hello po Sir Cap and Sir Go. Keep safe always. Ay, maraming salamat. Thank you. At kay Bernalyn Balao is watching, maraming salamat Bernalyn. Thank you Bernalyn sa iyong pakikinig at panunood. No? Oo naman. So sa RNG siya nanonood. Sa RNG. Yeah. Taga saan kaya yan? Ilocos? Trinidad. Trinidad. Okay. Yeah, thank you. Can the Honorable Congressman augment the budget for the modernization of the city library? Sabi ni 07. Pwede natin yan, isama sa budget yan. No? Pero ang main responsibility niyan ay ang city government of Baguio. But let me articulate ganito, no, Peter. Under the so-called Mandanas-Garcia ruling ng Korte Suprema, okay, ang ira ng isang munisipyo, ng isang probinsya, ng isang syudad ay magi-increase effective January 1, 2022. Okay. Kasi ngayon, ang ira natin, ito yung internal revenue allotment ng mga munisipyo, syudad, ang basis lang nito ay yung revenue ng ating bayan na galing sa Bureau of Internal Revenue. Okay. BIR lang. Okay. Because of the Mandanas-Garcia ruling ng Korte Suprema, matagal na kasi ito, naging batas ito, kinwestiyon dito yung basis ng calculation ng share ng iba't ibang munisipyo, syudad at probinsya na IRA na tinatawag. Hindi dapat lang ang kasama ay ang BIR collection. Kasama dapat dito yung collection ng Bureau of Customs. So because of that, tataas ngayon. Because of the decision, saka yung batas na dinesisyon na legal yung batas, ang ano dito, lalaki ang ira ng mga munisipyo at probinsya at syudad. No? So, alimbawa, dito sa Baguio, I understand our ira here in the city of Baguio is about 800 to 850 million a year. Ito galing sa national government. Ira natin, internal revenue allotment. With the decision of the courts on the Mandanas-Garcia ruling, magkakaroon ng an average of about 30 to 35% increase yung ira natin. Okay. So ngayon, kung 800 million tayo ang natatanggap natin na ira, ito siguro magiging 1.1 to 1.2 billion a year from the national government, which is our share and in the form of what we call internal revenue allotment. Ngayon, merong mga functions ngayon na i-devolve sa mga local government kasi lumaki nga ang pondo eh. Okay. Ang city ngayon, through the council, can say, hey, you put up a budget for your library. Kasi ginagamit nyo yan, local yan eh. Dapat ang magpopondo niyan
ay ang local government. Okay, so ang mangyayari dito, we can tell the city council, when you approve the budget of the city in 2022, isama ninyo, ilagay ninyo dyan yung budget for the library. No? Yung ganon. So, mas mabilis ngayon dahil meron ka ng budget eh. It's how you allocate ngayon itong budget. Kahit na wala naman itong ruling na ito, kung gustong ponduan ng city yung budget para sa library, pwedeng gawin yan. Pwedeng gawin. Oo. Okay. Ngayon, ipakita ng city library how relevant you are for the development of the city. Ilan ba? Kailangan yung head ng city library magrekomenda sa office of the mayor o kaya sa city council an additional budget for the development, enhancement of the city library. Okay. So, yun. That is from the city side. Now, I can also look at the city library and see if I can help and get a budget separate from itong nabanggit ko sa'yo. Okay. At binabati rin natin Congressman Mendy Obladis. Hello, Kong and Gap, watching here in Korea. Wow, okay. Magandang umaga sa'yo dyan sa Korea. Korea. Napakaganda ng Korea. Nakarating ka na ba? Yeah, maraming beses na tayo nakapunta sa Korea. Kay 168 naman, energetic Congressman Go, thank you for defending the MCOs. Meaning the member consumer. Yes, well, tayo naman ang pinaglalaban natin dito yung yung nasa batas, ano yung dapat sundin, no? 'Di ba? Yun ang ano doon eh. And we know the flight. Kayo nga ang members, dapat you decide who is going to head the cooperative. Okay. And this is vested in the board of directors kasi pinili nyo yung mga yan eh. Binotohan. Binotohan ninyo. Pero ang problema dyan sa board, dalawang grupo. Of course, majority yung bumoto dun sa existing, sa current GM, at yung apat naman, iba yung binoto. So, dapat yung ganon. Okay. Hayaan nyo at pagdating ng eleksyon ng director ng Bineco Hindi, kailangan ma-encourage yung mamamayan natin kasi pag eleksyon ng Bineco, ilan lang bumoboto eh. Diyan na lang ako tatakbo. Oo nga. Hindi, I mean, let's encourage our consumers to put up their own candidates and get elected. Sila lang ang the same people eh. So, kailangan, ikaw Peter, pwede ka. Anong distrito ka dyan sa District Bineco? District 5 to Mas cover the whole Quirino Hill. Mas okay, mas bagay ko yata yun para i-text nyo na lang kung ano yung problema. Yes, tama. Okay. Kap, kumusta dyan? I-request kini Congressman nga letter. Pinsa Elementary School, request kami gadget no anya timated ni Congressman. Wala tayong pinag-aralan ko 'yan. Wala tayong pondo sa gadget. Ang kailangan natin diyan yung DepEd ang magbigay sa kanila. Wala tayong budget for computers. Yung office ko for laptop at iba pang gadget. So DepEd dapat. DepEd ang magano diyan kasi meron silang budget diyan ang DepEd eh. We have approved how many billions? Almost 700 billion pesos for DepEd. Okay. And part of it is itong ganitong mga kailangan natin ng mga pinag-aralan ko yan and I'm about to call them and inform them na ang pinaka-importante rito siguro yung DepEd, may budget sila. Kasi yung opisina natin wala tayong budget sa gadget eh. Binabati ko nga pala Sir Mark yung ating board of director ng District 5. Na kasama ko rin na naging kapitan yan. Si Director Peter Busahing. Si Peter Busahing. Kapangalan ko rin. Oo nga, pala yung magaganda lalaki, Peter pareho. Shirley Santos is watching. Maraming salamat, Shirley. Habol-habol na lamang itong mga ito. Good morning, mga sir. Kung nadya civil engineer nga mamuk at may mayat kanong adayo ti bayadak, ti ikarga eje natches ti bantay, kanagaramit ti tanal eje reeds ti bantay. Mas safe ka no DJ kaysa di hillside sloping. Parang ito yung nabanggit nyo kanina mga bayadak. Yes, kailangan natin yan. By the way, balik ako doon sa request ang DepEd, ang original budget na request nila is 1.3 trillion.
Ang DepEd, Unang request na budget for Okay. 2022. Ang na-approve lang is about close to 700 billion. So ang naislas halos kalate. Although yung budget nila ngayon mas mataas sa 2021. Pero yung kanilang original na recommend for 2022 is about 1.3 trillion. pero nakalahati. More or less 1.2 trillion. Ngayon, na-approve lang mga 700, almost 700 billion. No? Okay. Okay. Ngayon, when actually, I asked question kay Secretary Briones. Okay. Ang sabi niya, ang kailangan talaga nila, yun nga nabanggit niya, yung mga gadgets na yan. Mga laptops, mga connectivity lalo na ngayon, online tayo. No? Oo, yun. Napakalaking ano yan. Can you imagine? You know how many students do we have in the whole country? Ang dami, ilang milyon. Okay. Ilang teachers tayo sa buong Pilipinas? Public school teachers, 990,000. No, ngayon, bumili ka lang bawat teacher, bibigyan mo ng isang laptop. O 1,000, magkano isang laptop? 20,000? Meron ding 15. 15. 20,000. 20,000 para madali ang calculation. O ilan yan? Ilang billion yan? Sa Sa teachers pa lang yan. sa 100 2 million, tama, 2 million. Sa 100. Ito, ilang billion yon, no? Ngayon, yung estudyante pa. Kung ilang libo yung mga, ilang milyon ang mga estudyante. Okay. So, yun ang isa sa mga concern natin na ngayon, titingnan natin, I will bring up yung concern ng ating taga Pinsaw, ano ba yan? Pinsaw Elementary School. Elementary School. O yun, ano natin yan. I will bring that up to the office of the school superintendent here if they have an allocation for the gadgets from the different places in the country. Okay. Galing kay 55, good morning Captain Congressman. Wala po siguro kayong katunggali sa Kongreso sa May 9, 2022. Maganda po ang nagawa nyo sa Congress. Nakikirami din po ako kay Atty. Benny Carantes, Gordon Montserrat. Ay, maraming salamat Gordon at sa awa ng Panginoon siguro wala na tayong magiging kalaban sa 2022. Mukhang wala eh. Thank you. Galing kay 06 Cap, ibagaman kini Kong Taag Senador. Tulungan mi dito Tarlac. Okay na po ako dito. Oo. Medyo mahirap po yung tumakbo senador. You cover the whole country. Okay. Unang-una, wala ko tayong budget dyan. Pangalawa, okay na po tayo rito. Happy naman po tayo dito sa Baguio. At the same time, yung po mga batas natin, kahit na hindi po tayo senador, nakakatulong din po tayo sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Saka mahirap mga kampanya sa buong Pilipinas. Oo nga, hirap. Pangalawa, bilang chairman ng Committee on Higher and Technical Education, ako po ay kasapi sa iba't ibang Board of Regents ng iba't ibang state universities and colleges. Diyan sa Tarlac, ilang beses na ako naging guest speaker diyan sa Tarlac State University. Member din ako ng Board of Regents diyan, pero ang inassign ko diyan ay si board member Dennis Go. Go rin ang apelido board member ng Tarlac. Okay. Isa siya sa Board of Regents members ng ng Tarlac State University. At meron pang isang university diyan, yung Tarlac State Agricultural University sa Kamiling ba? Nandun din. Ang ating representative doon ay si Congressman Charlie Coangco. At kay 03 Sir Cap, Congressman, nakakayaman magkas ng tulong, matulungan kaya ako ni Sir Marco. Siguro ito, pumunta na lang sa opisina. Ano bang kailangan niya? Wala siyang binanggit, sir. Oo. So, pumunta sa office niyo na lang at nang malaman kung ano Yes, yung kailangan. Kung medical assistance yan, pwede nating matulungan. Madidang lumaban kini Marco, napanunod ng agaw awir dalangan, iso nga mabalin nga line-up kat Marco, Congressman, magalong for mayor. Well, basta nakalagay yung pangalan natin dyan. Thank you very much. Sa texter natin. Okay. Kay 41 naman, good morning Congressman Marco. Congrats sa 2 term na nagsilbi kayo sa mga mamamayan, di lang sa Baguio, kundi pati sa mga kalapit na probinsya ng Cordillera.
Sana noon pa nagkaroon ng ganyang kabait, kagaling at kasipag na congressman ng Baguio. Wala na akong alam na tatalo sa iyo dahil kumbaga sa mga sugarol, liyamadong-liyamado kayo, dublado ang pusta. Kaya sa mga gustong sumubok, waste of money, wag na lang. Ay, thank you pero hindi tayo nagsusugal dito. Yamado ba tayo? Pero maraming salamat. Okay. Parang sa ano yata yan, sa sabong. Sa Narinig sabong. ko yung word na yamado sa sabong eh. Oo. Thank you very much sa tiwala at sana ganun nga ang mangyayari. Wala tayong magiging kalaban Yan. nitong 2022, May 9 elections natin. Okay. Kay 071, be healthy, Congressman. After your graduation in Congress, magme-mayor ka pa sa Baguio. Let's do it, Kong. Huwag muna nating isipin yun siguro. Tapusin muna natin yung third term natin kung papayagan tayo ng Panginoon at ang ating mga kababayan. Sige. At paglalo nating pagbubutihin ang ating pagtatrabaho. Kap Sir Mark ay pakpakita dalang corrupt ti Benego tadwati manager. Kitaan nyo kading nagninatibilti kuryente nga bayadan amant. Masapul samot nga imbestigaran dahil ang kumpanya kunana ni 55. So lahat po dito nire-respeto po natin ang opinion ng ating kababayan. Yeah, tama yun. Kung kailangan i-audit sila, pwede rin. Diba? Okay. Pwedeng gawin ng NEA yan. Pwede. Kay 64 naman, hello po, ang binay ko ay medyo pangit na due date ay shorten. Kaya nag-penalty ang mga bills ng mga tao. Ako, 8,000, babayaran ko penalties niya 400 dahil hindi ko namalayan, nag-due date na pala. Sabi naman ni 64. Kay 39 naman, good morning Kapen, kung tanong ko lang po kung ano ba requirements papasok dito sa Baguio City. Kasi po, magbakasyon yung anak ko, kasama niya, asawa niya na foreigner, kasal po sila, pero sa November pa po sila uwi dito sa Pinas po. Ask ko lang po kung ano requirements. Well, November pa yan. Baka magbago yung guidelines sa November depending kung ano yung situation natin. Ang Baguio kasi po, for our listener, ay nasa GCQ siya with heightened restrictions. No? So, merong mga guidelines dyan. Pag siya ay nagbibisita lang dito, kailangan, of course, mag-rehistro dun sa bisita natin. Parang visitor yan eh. Oo. Tapos, kailangan magdumaan dun sa trials natin. Either nakumpleto ng nakbakuna yan ng 2 dose o kaya magkaroon ng RT-PCR or antigen pagpasok niya dito sa lungsod ng Baguio. Okay. Oo. So ito yung mga initial requirements. But kung November po yan, Baka magbago. magbago po ito kasi every 2 weeks lang, every month ang pagbabago ng mga guidelines natin. Depende. Kasi po ang Baguio ngayon, kasama ng Abra at saka yung Bohol, nasa GCQ with heightened restrictions. Okay. Ito yung ngayon. In 30 days, palagay ko magbabago ulit ito. Depende po sa sitwasyon natin in terms of the number of transmissions that we will have here in the city of Baguio and even in the province of Benguet and the Cordillera. At binabati rin natin, nanonood naman sa atin, Murphy Morales. Thank you. Sir Kong, basahin ko na lang lahat ito. Sige. Tapos, Tingnan natin kung anong pwede nating sagutin. Okay. Galing kay 126, good morning Kapen, Sir Mark. Keep safe and healthy always, sir. Listening every Saturday from Dante and Claire. Salamat Dante and Claire sa inyong pakikinig at pagsubaybay dito sa programang ito. Thank you very much and God bless. Kay 81 naman, sir, agdamagak man kid di panggap pa nagbasa ti silaw. Apay no adayo ba jay mother meter kundi submeter. Kas lang nga magnakalang ti 10 nga akdang kat plus 5% ti may nayon. Ije nabasa jay submeter. Damag ko lang takas tating kastada dito'y pagababangan mi. Hindi na yun masagot ni Kong. Yeah, well, ganito yan. Kasi merong mga, let's say, isang buong apartment yan, maraming units. Normally, there is a major meter, yung pinakamalaki, mother meter. Tapos, bawat bahay, may sariling, well, they call it dyan, sub-meter. Ngayon, siguro, yung additional na kinukolekta, I don't know kung sinong nangukolekta, is it Beneco or the administrator ng apartment o ng bahay? Siguro kausapin ko, tingnan nila kung total yung
collection as against the total billing charged to them by Bineco. Okay. Baka sinama nila yung administrative cost of managing yung ganun eh. Okay. Oo. At kay 47 naman, mabaling kang board director ti Beneco, nawadwad ti honorarium da dita, iso nga nanginangay ti bayadan ti bill aman, nga nawadwad ti sweldo da, kunana, ni 47, sige. Kay 62 naman, pahabol man Sir Capin kong wage ngay, ngumatumat ko man, tapno dati pang gadget sir, salamat. Meron bang panukala na tataas ang sweldo dito? Dito sa ano natin, sa teachers? Cordillera? Well, ang mga teachers in the next 4 years, merong incremental increase yan every year. Hindi, yung mga ibang empleyado, sir. Well, kasama sila rito, government employees eh. Oh. Lahat ng government employees, excluding of course yung military, police, fire, at saka yung jail, hindi sila covered dito. Meron sila sariling increases, itong iba't ibang armed military personnel. No? Ito namang mga government employees, merong every year yan, 4 years since last year, saka this year. So, 4 na taon yan. Okay. Pero I don't know how many percent yung increase. But you can check sa website ng gobyerno kung magkano. Tingnan nyo yung kung saan ang salary grade level ninyo. Okay. So, habol-habol na lamang. 12:04 na. Overtime lang tayo ng konti. Kay Tuto naman, gusto dito yan, Congressman, narigat si Senator, no mapangkapag kampanya tani. Yun. Kampanya ti Tawi-Tawi, kunana. Tawi-Tawi, member din ako ng isang Board of Regents dyan tayo sa isang university sa Tawi-Tawi. May sa Sulu, Yun. may sa Zamboanga, meron sa Misamis Occidental, meron sa Davao. No? Marami, 114 ang state colleges and universities. Kay 93 naman, ti makita kang bayat nga trade ni Congressman kathan nga inkarga ti money, fame, and success iti ulo na. Han nga kasla jay daduma dita, kasla dalang abangaw nga nakabadat iti kalabaw. Yun. Kayo daw po mapagpakumbaba at Salamat. hindi nyo nilagay yung sa ulo ninyo yung inyong pagiging famous. Alam mo, ito, passing scene lang ito, Peter. What is important is pwede mong magawa para sa bayan. Temporary lang ito. After matapos yung term natin, we want to, just like now, we want to have a simple life. Okay. Kaya dapat ganon eh. Sige. Hindi ko napunta dyan medyo problema, di ba? Kung Sige. hindi mo magawa yung dapat mong gawin at saka yun nga, yung pumunta sa ulo, kumbaga. Sige. Oh. Sir, basahin ko lang itong tatlo Sige. Kay 133, Hello Cap, Congressman, as ko lang po sana magkano babayaran sa kontador po at kailan ng June ng pag-apply po. Salamat po. Actually, hindi ko po alam yung sagot dyan eh. Okay. Siguro tanungin natin sa Bineco. Yun. Kay 55 naman, Cap, siguro mabuti labas na audit ng NEA para makita kung may katotohanan sa mga contracts ng Bineco. At kay 68 naman, adu kalaban mo tapos dagamin, sweldo kan benefits ti Bineco, kunana. Walang problema. Try lang naman natin kung sakasakali. Kay 81 naman, buti pa ang government employee, may nasa natataas ang sahod. Ngayon na kami ng small business, no holiday. Kunana. Okay sir, ang ating oras, alas 12:08 na. Baka meron pa kayong gustong dagdag, sir. Well, yun nga ang gusto kong ibalita rin kung nabasa nila yung Facebook natin. Yung 2 bills natin converting yung 2 schools na annexes ngayon ng Baguio City National High School. Ito yung Port del Pilar at saka Hillside Annex ay na-approve na yung ating conversion into independent national high schools itong 2. Approved by the Senate. So in the next few days, pipirma na ng presidente ito para maging batas. Okay. Yung Hillside National High School at saka yung Port del Pilar. Anong ibig sabihin nito? Magkakaroon ng regular na principal ang itong Port del Pilar at saka yung Hillside. At the same time, madagdagan yung plantilla positions nila. Mag-hire sila at hindi na lang maghihiram ng mga teachers sa other schools. No? At ito, permanente na doon. At ibig sabihin yan, dadami ang
ang mabibigyan ng pondo itong mga ito para lumaki ang kanilang enrollment, no? Kasi ang mga iba rito pumupunta pa dito sa National High School, itong Baguio City National High School, yung mga estudyante. Dahil dito, madidecongest ang Baguio City National High School at yung mga bata na galing sa mga malalapit na barangays dito sa Hillside at saka sa Port del Pilar National High Schools, hindi na sila pupunta rito sa main campus ng Baguio City National High School, kundi dito na lang. Kamukha sa Hillside, yung mga taga-Dagsyan, Upper Lower, yung pwede rin yung mga Santa Scholastica, no? Pwede rin yung nasa yung dito naman sa Port del Pilar, yung nasa Happy Hollow, at saka yung dito sa Luwakan, pwede na dito sa Port del Pilar National High School. No? So, yun ang magiging effect nito. Okay. So, maraming salamat, Congressman. Ito sabi ni Joy AB, encourage MCOs to attend AGMA on October 12. Okay? So, sa lahat po ng ating mga consumer, lahat po ng mga members ng Beneco, magkakaroon po ng AGMA sa October 2. Pakicheck nyo na lamang po ito sa page ng Beneco, para malaman nyo kung ano yung para malaman nyo itong ating AGMA. Ang ibig sabihin ng AGMA, ito ay Annual General Membership Assembly para sa ating member consumers. So, attend po tayo dyan. Diyan din ba yung eleksyon ng mga board of directors ng Beneco? Hindi, sir. Hindi. So, Hindi. separate yun. So, iba ito. Yung, kasi ang nag-apply lang na mga kandidato dyan sa Beneco, konti lang eh. Saka yung bumoboto, konti. Konti lang, At saka, kuhan kasi, yun lang mga may pangalan na metro, sa metro. Pero mga ang dami member yan. Ilang consumer. bang consumers ng Beneco? Dami. Ang dami. Ilang libo yan. Hundreds of, Oo. ilan bang libong mga members? Kanya Kaya lang ako, kasi, member din ako ng Beneco. bira kasi ang kuhan dito, ang bumoboto. Hindi, kailangan bumoto nga para they can dictate kung anong polisiya na gagawin dyan sa Beneco. Sa susunod na eleksyon. Oo. Ayan, Diba, Peter, sinabi sa iyo kanina kung Oo. pwede kang tumakbo bilang direktor ng Beneco. try natin. Oo. Pero mukhang hindi natin alam kung kailan ang eleksyon. Hindi, tanungin ninyo. Dapat ipinapublish yan sa mga members. Diba? Alamin natin kung kailan ang eleksyon. Try natin, malay nyo. Oo, mali. If your intent is to serve the people of Baguio through this cooperative, then yun na yun. Di ba? Okay. So yan, at eto, maraming salamat Joy kasi pag kayo po ay nag-attend naman sa ating AGMA, doon nyo itanong lahat ng concerns ninyo. Yes. Hindi kay congressman ang tatanungin, pati kontador, sabi niya. Tama, lahat po ng inyong mga katanungan. Kaya dapat sumali kayo, mag-attend kayo ng ating AGMA kung October 2 ito. October 2 nga ba, Joy? Pero ang tanong ko dyan, hindi na siguro dapat in time pa yon. Pwede naman tumawag sa Beneco, tanungin di ba? Yun. Para membership, members, consumers. Annual General Membership Yun. Assembly. Yun. Kailangan siguro. But they can ask them even before the Annual General Assembly. Okay. Maraming salamat, Congressman Marco. Thank you very much din Peter at sa ating mga tagapakinig. Tayo ay inspired dahil ang dami nating mga nag-text, nanonood sa Facebook at sa ating RNG. Maraming salamat po sa inyo at umasa po kayo na ipagpapatuloy natin ang ating pagsisilbi sa ating mga kababayan dito po sa lungsod ng Baguio. At of course, kung meron silang concern, pwede naman pong dumulog dun sa opisina natin anytime. Monday to Friday, 8 to 5 po ang opisina natin. Maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa inyong mainit na suporta sa ating programa. At unang-una po, maraming salamat po sa ating Panginoong Diyos sa programang ito. At tayo po naman ay nakapagprograma ng naging maayos. Happy weekend mga karadyo, mga ka-RNG. Diyos tiyag ngina, kadatay amin, apada-pada.